Hello, si Alvin, ang inyong taga-IT Detectives, Reviews, and Guides. At ngayon guys, mayroon na naman tayong panibagong brand na ma-unbox sa ating channel. Relatively, hindi na ganun kabago yung phone, pero might as well i-unbox na rin natin para matulungan kayo. Ito ay ang review natin ng OPPO Reno 4. So, syempre sa ating review guys, simulan muna natin sa pag-unbox ng ating phone. And looking at the box of the OPPO Reno 4, i-appreciate naman natin ang kanyang talagang pinag-isipan na design ng cover ng kanyang box. Makikita tayo dito ng reflective design at kapag medyo nilayo-layo nyo ang inyong mga mata, mapapansin nyo na ang salitang pinapakita nito ay ang salita na Reno. Sa loob ng box natin guys, dyan nakalagay ang ating USB Type-C cable, isang charger, earphones, and of course, ang unit natin na OPPO Reno 4. Sa design guys ng ating phone, ang nakuha natin na color dito ay ang color na space black. Pero may available din tayong ibang colors dito sa Pilipinas, which is yung galactic blue at saka yung nebula purple. Dito sa space black guys, medyo mas unique yung design natin, kung saan dito sa mas lower part natin, nakakita tayo ng again reflective na design na pinapakita ang letters na O at saka P na most likely para sa kanilang brand, which is OPPO nga. Yung pinakalikod ng ating phone guys ay nasa glossy plastic material na hindi natin may kakailan na napaka-smudge magnet, pero madali lang naman masolusyonan yan guys kapag kumuha kayo ng case. Sa gilid naman ng ating phone guys ay another glossy plastic frame. Dito sa right side natin nandiyan ang ating lock button, tapos nasa left side naman natin guys ang ating SIM card tray at saka ang ating volume buttons. Pagdating dito sa baba guys, andyan ang ating speaker grills and then ang charging port and finally headphone jack. Dito naman sa harapan ng ating phone guys ay isang 6.4 inch Full HD Plus OLED display na syempre knowing na OLED guys talagang mas deeper ang blacks natin. So, mas maganda siyang tingnan and mas immersive siya if plano nyo manood ng YouTube videos, Netflix, or maglaro dito sa phone na to. Flat lang guys ang ating screen, which is expected naman para sa mga phones na nasa ganitong price point. Dito din sa harap guys ay ang ating other screen fingerprint sensor, and so far napakabilis at napaka-responsive niya naman, what we would usually expect sa mga mid-range phones talaga. Tapos dito naman sa ating upper left corner guys ay ang ating selfie camera. So, ang selfie camera natin guys, huwag kayong magkakamali dahil hindi siya dual selfie camera setup. Dahil ang isa dito guys ay isang smart AI sensor. So para dun sa mga hindi nakakalam, ito ang talagang nagsiset apart mula sa ating OPPO Reno 4 sa kanyang mga competition. Ang smart AI sensor niya may iba't ibang function guys, so iisa-isahin lang natin para at least alam nyo na din. Una ay ang smart spying prevention. So meron kayong katabi, kamag-anak o kaya kaibigan na talagang mahilig o napaka-chismoso talaga, ito ang phone na para sa inyo. Dahil sa smart spying prevention guys, madedetect niya kung may nagpipeek sa inyong screen, inaalam ba kung ano ang laman ng inyong phone. At syempre privacy issues yun guys, hindi yun tama. So ginagawa niya na paraan ng ating smart AI sensor kung saan i-hide niya yung mga notifications natin para hindi basta-basta ito makita ng ating mga katabi. Aside pa dyan guys ay ang smart AI control naman, kung saan through hand gestures lang na hindi mo naman hinahawakan ng iyong screen, masascroll mo ang iyong phone o kaya ma-answer mo ang kanyang mga calls. So may mga practical uses siya, especially kapag nagmo-multitask kayo o kaya meron kayong ibang hawak lagi, tapos kailangan nyo pa rin gamitin ang phone nyo, tapos nakalaylay lang siya sa inyong mga table. Of course, nandyan din guys ang smart always on display naman, kung saan nadetect niya, lalo na kung madalas kayo nanonood ng mga videos, tapos napapansin nyo bigla nalang nagla-lock yung screen ninyo o kaya nagde-dim yung display ninyo dahil di niya alam kung ginagamit nyo pa siya. Dito sa phone na to, nadetect niya kung pinapanood nyo pa ba siya or ginagamit nyo siya nang hindi nyo siya pinipindot, so constantly nyo pang ipapakita yung display sa inyo, hindi siya magde-dim kasi alam niya nga ginagamit nyo pa siya. So maraming practical reasons guys ang smart AI sensor, at kung ngayon pa lang naiengganyo na kayo sa features niya, marami pang ibang ma-offer ang OPPO Reno 4. So syempre doon na tayo sa ibang mga features niya. Dito nga sa harap natin guys, yung isa natin is yung selfie camera talaga natin. At para sa selfie camera natin guys, nakakuha tayo ng isang 32 megapixel selfie camera. Ngayon pagpunta nyo naman dito sa likod ay ang ating rear camera naman. So para dito sa likod guys, nakakuha tayo ng isang quad camera setup, at ang specs niyan para sa ating main camera, nakakuha tayo ng isang 48 megapixel wide angle main camera. Meron pa tayong isang 8 megapixel ultra wide lens, 2 megapixel macro lens, and then finally a 2 megapixel mono lens. And of course guys, hindi natin papalagpasin ang camera performance ng OPPO Reno 4. So ito ang mga sample shots na nakuha ko with this phone.
So looking into the camera shots of the OPPO Reno 4, masasabi ko na talagang palaban pa rin naman talaga ang camera ng phone na to. Yun nga, meron tayong onting adjustments pagdating sa camera ng phone na to. At hindi ko syempre basta-basta palalagpasin yan. With our main camera guys, kapansin-pansin na napakaganda at napaka-vivid ng colors natin. Hindi sila ganun ka-natural, pero kung kayo yung talagang tamad mag-edit at gusto nyo napakaganda agad tingnan at napaka-punchy agad ng colors ng inyong camera, napakagandang option ng phone na to para sa inyo. With our ultra-wide lens naman guys, mapapansin na dito na nawawala ang colors natin, especially doon sa mga low light situations. So i-take note lang natin yun guys, na kung gusto nyo mag-ultra-wide shots talaga, doon tayo sa mas magandang ilaw or mas abundant yung lighting. Finally, sa zoom photos natin guys, dito ako mas medyo kikilatisin ng OPPO Reno 4 kasi napansin ko na medyo nagpe-pixelate ang mga photos natin. Hindi naman sila pangit and very usable pa rin talaga yung mga pictures natin, pero yung quality niya is not the same as yung ating main camera at saka ultra-wide lens. Minsan naisip ko parang kinakrop na lang ata nila yung kanilang zoom photos, pero ganyan nga guys, dahil sa mid-range phone lamang to, magkakaroon talaga tayo ng mga gantong klase ng compromise. Ngayon, syempre, doon pa tayo sa ibang mga bagay na ma-offer ng OPPO Reno 4. Yan ay ang performance naman din at saka yung speed talaga ng phone na to. So, unahin muna natin syempre sa specs ng OPPO Reno 4. Para sa CPU ng phone na to, nakakuha tayo ng isang Snapdragon 720G na chipset. Tapos, dito sa ating unit, meron tayong 8GB of RAM and then 128GB of internal storage. Sa battery naman guys ng OPPO Reno 4, nakakuha tayo ng isang 4015 mAh battery na hindi ko pa rin alam bakit minsan may mga butal yung battery natin. Sana sinakto na lang nila. Pero yun nga, syempre tinest out natin to para sa kanyang gaming performance at ito ang results na nakuha natin. freedom. Request backup. An enemy has been slain. Legendary double kill. You have slain an enemy. Wiped out. Victory. For justice and all things right. Under attack. You have slain an enemy. A beacon in battle. You have slain an enemy. So looking at the gaming performance guys of the OPPO Reno 4, masasabi ko na expected naman yung ganitong performance with our chipset, with our memory sa ating phone. Medyo may mga na-review na din tayong phones guys this year na nasa ganitong chipset at kinakaya nila most of the games talaga na nilalaro natin, even at high and sometimes even at ultra settings. Overall, pagdating sa performance guys, masasabi ko na hindi ako ganun ka-impress sa OPPO Reno 4 kasi at this point, medyo marami siyang competition guys na around the same range ang kanyang performance.
performance. Even with the battery guys, almost the same din. So hindi ko masabi na umarangkada o nangunguna ang OPPO Reno 4 dito. Hindi naman ibig sabihin na hindi maganda ang performance sa ating OPPO Reno 4 guys. Don't get me wrong, napaka-okay ng performance ng phone na to. Nandun siya sa sakto naman para talaga sa kanyang price point. And speaking of price guys, syempre magkano ba ang OPPO Reno 4 ngayon dito sa Pilipinas? So ang phone na to guys dito sa Pilipinas ay nagkakahalagang 18,990 pesos. At sa presyo na yun guys, ano nga ba ang masasabi ko dito sa phone na to para sa kanyang mga features, sa kanyang mga specs, sa kanyang performance? Unang-una ko talaga masasabi, kung performance ang hinahabol nyo, para sa OPPO Reno 4, you are getting what you pay for. Karamihan sa mga phones guys na nasa ganitong price range, ganito talaga ang output na makukuha natin. Minsan meron pa iba na mas mabilis, so hindi ko kayang ibida ang OPPO Reno 4 dun. Again guys, don't get me wrong, hindi nahuhuli ang OPPO Reno 4. Nandun siya sa kung ano yung ina-expect nating performance para sa phone na nasa ganitong price range. Para naman sa camera niya guys, again, napakaganda ng performance natin. Nakakuha tayo ng vivid colors, maganda yung detail natin. Pero yun nga lang, i-take note natin yung colors ng ultra-wide lens natin and yung sometimes hindi as sharp na zoom photos natin. So Kuya Alvin, sa lahat ng mga sinabi mo, bakit namin magugustuhan ng OPPO Reno 4? So meron akong tatlong bagay na masasabi bakit ito dapat ang phone na kukunin nyo. Unang-una guys is yung size ng phone na to. At 165 grams guys, and at the size and dimensions of this phone, ito na siguro yung pinaka-compact na mabibili mong smartphone na merong 6.4-inch OLED screen. And for some, hindi siguro napakalaking bagay yun, pero marami-rami din akong kilala na ang mas priority talaga nila ay yung kayang ipasok sa pocket ninyo na hindi sobrang bumubukol yung mga pocket nyo or hindi sobrang nagtitake ng space sa inyong mga bag. Aside pa dyan guys is yung design natin. Again nga, dahil nakakatulog yung napakanipis na body ng ating OPPO Reno 4, mas nagbumukha siyang classy para sa akin. Actually, mas na-appreciate ko yung mga maninipis na phones kasi mas madali silang hawakan para sa akin. And at this point guys, na medyo nagkakamukaan ng ibang mga smartphone, I'm sure lumalaki ang attention natin to detail guys at lumalaki din ang importance para sa atin ng design ng ating mga phone. Finally guys, ay ang Smart AI sensor ng phone na to. So kanina sinasabi ko yung mga features niya at talagang naramdaman nyo na ma-apply nyo yan sa inyong mga lifestyle o kaya talagang may-utilize nyo yung ganitong mga features ng OPPO Reno 4, then by all means guys, get the OPPO Reno 4. So although guys, medyo latter part na ng taon at na-release na nga ang OPPO Reno 4 a few months ago, masasabi ko confidently na hindi pa rin kayo dapat manghinayang or magdalawang isip kung kukunin nyo nga ba dapat ang phone na to. Dahil even at December 2020 guys, napaka-relevant and napaka-competitive pa rin naman ng mga features na ating OPPO Reno 4. Anyway guys, yun na ang masasabi ko sa phone na to at hopefully natulungan kayo ng video na to na mag-decide kung ito na nga ba ang phone na para sa inyo. And of course guys, nandito na naman tayo sa last part ng video natin kung saan magbabasa ako ng tatlong comments mula sa aking previous video. Mula kay Pugs TV. Kuya Alvin is my guide when buying phones for vlogging. So para doon sa mga hindi pa alam, gumagawa ko ng vlogging test at saka mga camera test sa mga phones. So i-check out nyo na lang yun sa channel ko. Next naman natin ay kay Dorothy Palomares. Hashtag Alvin Trisec. Panotice po Lods, shout out. So shout out kay Dorothy Palomares. Okay, next comment natin guys, kay Jobert Chan Galgo. Sabi niya sa previous review natin, super nice phone pero ang mahal. Alam naman natin lahat guys na dito sa mundo, quality comes at a price. So hindi lahat ng magandang bagay ay mahal, pero hindi din lahat ng mahal ay magandang bagay. So anyway guys, yun na ang ating video for today. Syempre kung meron kayong mga questions, suggestions o kaya negative reactions mula sa ating video, i-comment nyo na lang yan down below. At syempre kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, huwag kakalimutan na mag-subscribe by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!